a mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Hello guys! Kumusta kayo? So, gabi na po guys dito at medyo umuulan-ulan na siya. Kaya wala na gaanong mga tao na lumalabas. Kaya wala tayong gagawin kundi mag-vlog na lang dahil wala tayong gaanong customer ngayon. So, ang gagawin po natin ngayon is siguro ay gagawa ako ng tags or label. Kasi yung asawa ko kapag siya yung nagtitinda or nagbabantay po dito is hindi po niya natatandaan yung mga pricing ng mga paninda natin. So, nag-request po siya na kung pwede daw ay gumawa daw ako ng mga pricing para hindi na daw siya tanong ng tanong at hindi na siya mahirapan. So, ayoko naman na sulatan ko bawat mga product, no. So, may naisip ako ngayon na paraan para madali lang malaman kahit na hindi ko lagyan ng mga price yung bawat isa ng mga products. So, yun guys. Share ko sa inyo kung ano yung naisip ko. So, wait lang. Diyan lang kayo. Okay guys, dito tayo ngayon sa table ko at kung makikita nyo naman magulo, no? Hindi sa lahat ng oras ay maayos si Jaylin, no? Pakitang tao din na minsan. Well, ayan guys. Nandito yung headset ko kasi nag-i-edit ako kanina. Oh, no! Ayan, pampaganda ni Jaylin nandyan. And then, nakikita nyo ba? Naglilista ako ng kung magkano yung tinutubo ko guys. Ito siya, oh. Ayan. Habang wala akong ginagawa, ganyan guys yung mga ginagawa ko. Nag-update ako ng mga records ko. So, ayan siya. So, takpan na muna natin siya. Actually, meron ako ditong naisip. Dito ko siya sana ilalagay. Kung makikita ninyo yan. Ganyan. Ganyan yung naisip ko. And then, ang balak ko, ilalagay ko na lang siya dito, no? Yan, ilalagay ko siya. Pangat ko talaga mag-camera, guys. Oh, come on. Ayan, oh. Ilalagay ko siya dapat dyan. Ganyan siya. So, pwede naman siya. Ang gagawin ko is, ididikitan ko na lang siya ng double-sided na tape. Ayan, para ganyan na lang siya. Okay, guys. Yung gagawin ko naman ngayon is, kailangan kong isulat yung mga pangalan ng mga items. And then, kasi kung bakit, kailangan ko kasing i-alphabetical yung pagkakasulat para hindi siya mahirap hanapin. Kasi kung halo-halo, mahirap siya. And then, naisip ko din, kung like that, gatas, yun, sa isang paper, puro gatas lang siya, like kondensada or evap. Then, kapag sa mga ganito, meatloaf or beef loaf, sa isang paper lang din sila. Or gaya neto, century tuna, or yung mga sardinas, or yung coffee. So, yun na guys, yung gagawin natin ngayon, ha? Few moments later. So, ayan na guys. Natapos ko na siyang sulatan. Ito na yung mga nagawa ko. Ayan. Ang daming mga insects. Oh no!
So guys, ngayon po yung gagawin natin is ididikit na natin po siya sa kada row. So, ayan guys, tapos ko na po siyang idikit. At ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung itsura niya kapag nasa malapitan. So, sa row po na ito, ayan yung mga nakasulat dito. Kita niyo ba? And then, sa row naman na ito, yon. Ayan naman siya guys, yung nakasulat dyan. And then, yun dito naman sa ilalim. Yun dyan. At saka yung pinakailalim, yan yung nakasulat. Wait lang, silaw. And then dito naman po, ayan. Medyo maliit lang yung mga sulat ko talaga guys. Ayan siya. Yan. Yan. At yung dito, yan. Hindi naman to kaagad-agad matatanggal kasi meron nakadikit na double-sided. So guys, ayun na po yung nagawa natin ngayon na paglalagay ng fries. Para iwas lito po yun para sa aking asawa. Pwede nyo po rin i-apply yun sa inyo. Kaya po doon ko siya nilagay sa gilid. Para hindi mo siya masagi. Para matanggal. So, ayun siya guys. At ayun na siya. Simple ano lang siya guys. Simple way lang siya. Pero at least makakatulong siya sa atin. Para hindi tayo malito sa ating mga pricing. So, yun lang guys for this vlog. Sana ay nagkaroon kayo ng idea na kung paano hindi kayo maging hassle sa inyong pricing. Kasi, pangit naman kasi kung lalagyan natin lahat ng price, diba? Kasi minsan ako nagkakamali-mali ako. So, yun lang guys. I hope ay may natutunan kayo. At, thank you so much for watching and God bless all. 갑자기 내게 나타나준 너